Ooh. Okay, so sa kanan si iPad 10th generation. Ito naman si Huawei MatePad 11.5S. And this is the paper mat edition. Much more improved, bagong version. Ano ang bago? This is the paper mat display. Mas mataas ang refresh rate, 144Hz. Mas mataas yung resolution, 2.8K And of course, that brand new, much more improved paper matte display. Better at fighting off those glare and reflections. Sa mga ilaw, super smooth pa ng display. Upgraded material po yan. Also, must improve yung kanyang writing and reading. Must paper-like. Everything that you will see here is Really lifelike my it's really good. And it a nice keyboard and pen na near-link technology Which provides better short-distance connectivity Than Bluetooth and Wi-Fi most responsive, must accurate It feels And it even has 8,800 mAh of battery That is massive Now, this tablet is massive Even the box Let's unbox this thing And you're watching Unbox Diaries Woohoo! Uh -huh. Huawei MatePad 11.5S. This is the box. And it looks like kasama yung keyboard sa box kasi, ayun po, smart magnetic keyboard. Inside, we're getting microfiber. Yung charger and yung cable. And it comes with this pretty nice keyboard. Ay, ganda. Ang gaan pa. At ang daling i-connect tablet, uh, laptop na. And this is the pen. Guys, if I were you, if you don't have the pen, buy it. It will make your whole tablet experience complete. Now, I have tried the iPad system and it's not as smooth, as accurate, as lifelike as the paper mat. Huawei MatePad like we have here. Ibang iba itong device na to. Pero later na to. I got here the purple color, very cute, very nice. Tingnan display. Parang hindi display no. parang papel talaga siya. Alam papel ang magazine? Ganun po siya. Pero yan, it is a display. It looks so different when you look at it. Especially in person. Also, nakita niyo ba yun? Ang smooth, sobrang transition. Ito, ito yung itsura ng transition. Ito guys, ang smooth tingnan pag open pa lang. Now, that's what I'm talking about. Also, while I'm holding it, grabe sobrang kaan niya at ang nipis niya sobra. It's even thinner than the iPad. Yeah. Tapos yung bezels niya mas manipis pa kaysa kay iPad. Nice. And even though it's thin, it has four speakers. Four loudspeakers. Ito ba yung Ito yung tunog? That's what I'm talking about. The whole build quality of the device is very premium, actually very similar lang kay iPad. By the way, hindi po flat to curvy po halos lahat dito, curvy curvy. But most of it is curvy. Walang headphone jack. Okay. 0.52 kilograms. This keyboard. 0 0.36 kilos. And with your powers combined, Magaan. Manipis parenting nan with the cover or keyboard. Very professional ting nan. kapag dala mo. Hello? Can I take your order? By the way, hindi gumagana yung ganito kapag nakagayan siya. Which is dapat lang. Kaya lang paano to? Paano ka mag-write na ganito yung position? Isa lang ba yung angle niya? Well, you can actually remove it and it has its own stand. Pwede ganyan? Pwede ganyan? Pwede ganyan? Ooh. Ooh. Oh, mas pa? Pwede pa? Oh, pwede pa mas baba pa? Oh, may suporta siya, oh. Ganyan, oh. Sheesh. But wait. Gumaga. Guys, gumagana pa rin yung keyboard. Hindi siya nakalagit dito. Is this the power of Near link? Mas maganda sa Bluetooth and Wi-Fi? Grabe naman yung package nito. So, pwede mo siyang gamitin na tablet style lang na ganyan. Ooh. na. May stand. If you don't want the keyboard, pwede ba nakatayo? You, Pwede. Galing. Galing na naisip ni Huawei dito ah. Tapos, a magnetic yung ano niya sa likod. A magnet. Mukhang kay Huawei lang to. Itong near link technology na to. Hindi to gumagana kay iPad. I know. Wala pong ganyan si Apple. And by the way, magkasama na daw yung keyboard at yung pen integrated na with the unit itself. Ay! Meron pa siyang selfie camera dito sa may bezel part. Nasagad niya kahit sobrang nipis ng bezel, kaya pa rin yung camera. Wow, very interesting. Now, this display is a much more improved display. Last time, meron tayong paper matte edition na na-review din. Pero yun yung 1.0. This one is the 2.0 version na mas matindi yung kanyang anti-reflection and anti-glare. See this compared sa iPad. Talagang very glary si iPad. Ito naman, grabe. Walang reflection. Tapos yung glare, sobrang halos wala. Ito yung AG Plus AR technology. Meron siya naka-embed na extra to keep those nasty reflections and the uh, glare. But the best thing about this display is how lifelike it looks like when you're reading texts. Tunay na magazine yung nakikita ko dito. Even social media looks really real. Actually, when I look at it, it looks so comfortable sa mata. Just like real paper. Not only for reading, but also for writing. Grabe guys, sobrang tunay ang feeling. Alamin parang na-immerse ka talaga kapag nag-write ka dito. It's not me exaggerating the whole concept of paper mat. But really, you gotta try it for yourself. Kung meron lang demo to sa Huawei, actually, mayroon na try na pen and tablet combinations sa Samsung, sa iPad, and they don't come as close as Huawei's tablet. Say by it kind of feels very digital, very disconnected yung feel kapag nag-write ka sa mga products na yun. But this one, because paper mat technology, I think patent ni Huawei, no? This is the closest that you can get to real paper-like. kapag sa iPad or sa Samsung, I just feel na may disconnect. If I want to write something, parang hindi ganun yung gusto kong makita. Ito, whatever is on your mind, talaga na-translate niya. Now, the great thing about this display is that it's much more improved, mas high resolution, 2.8K na, at mas high refresh rate din, making everything look really buttery smooth. Even the writing on the GoPaint app looks really smooth. Para nakasabay yung daliri ko dun sa pag-produce ng digital ink dito sa display. Also, the display is very, very smooth kasi nga matte nga siya, guys. And the great thing about matte is hindi siya dumihin. It doesn't attract smudges, fingerprints, meaning less likely kang magpupunas ng screen. Now, this tablet is 11.5 inches. It's perfect for PC-level productivity and it even comes with the full PC-level WPS pre-installed inside of this tablet, allowing you to do more with your documents, spreadsheets, PowerPoints, and what not isang malaking advantage is naka 3 by 2 aspect ratio na siya yung Pang work talaga na aspect ratio, giving you more vertical space to work with. Also, this aspect ratio is not only good for work, but also entertainment, just like say YouTube. Yes, may YouTube siya may Google. Madali na mag ng Google dito, guys. And it's actually inside the Huawei app gallery. Yes, you can find it here. Search mo lang. YouTube parang moving magazine. Kailay magazine na sticky. device magazine. Also, this is a Huawei super device. pag swipe left ka dito, may na panel, super hub. Pwede can mga information dito, like text. photos and they can be all stored within this super hub. Para later, pwede kang gumawa ng assignment. Lahat ng information, dito lang kunin. Instead of papunta punta sa sa ibang lugar ng website. Pero madalas ko ito ginagamit sa email, guys. Kasi nga, lahat ng attachment, nilagay ko dito. Also, with the big screen, maganda mag-multi-window dito. Ayan, no, side by side. And you can even adjust it right here left and right. Great for multitasking. By the way, meron siyang bagong app dito called the Go Paint. Ito ba'y gawa ni Huawei themselves. A the self-developed app giving you much more flexibility when using the M Pencil. Actually, we drew a lot here. Ooh, ganda naman ito. Si Sean ang... Oh, ang ganda naman. Ito guys ah, so sobrang natuwa yung team ko. Lahat sila nag-drawing. Ito yung mga gawa nila. Yan. Ito. May babae. Tinan naman yan. Sobrang Uh, artistic, very natural, no? parang sa totoong papel. Gawa ni Sean, videographer namin. That is saying a lot, kasi nga, madalas yung mga videographer ko, hindi nila itatry ito kung hindi nila nagagustuhan yung features ng device. But this one, talaga, ito yung maaadi ka talaga mag-drawing, mag, mag kasi nga, it really does what your mind tells you to do. And look at this, meron pa sila recording na kanilang drawing. You can actually go back to how you drew it para sa yung process or para may pag mo sa iba. Parang time-lapse to. At meron siya yung parang mga layers dito. Wow, may mga layer-layer din. Parang Photoshop talaga siya. It's actually a very robust application. It's got so many features that will help you as an artist. Kasi madalas guys, mga ibang app parang, okay, di ba may bayad pa? Para lang makuha yung complete experience. But this one is free. Di ba may ads pa? Si Procreate nga yung madalas ginagamit is may bayad. Ito guys, free na free. Pagbili nyo yung sa kanya, may go paint up na dito. You can go crazy with your drawings here. Pero feeling ko, pinakailangan to ni Jack kapag dinadrawing niya si Rose. Now, this tablet is not only good for work, but also for entertainment. YouTube, Netflix, also some music and education din. Pwede mo siyang gamitin sa school, may keyboard din siya. Flex mo sa mga kaibigan mo. Ayan, dito iPad. This is the Huawei MatePad. Pad. Pakita mo pa yung kanyang paper matte display. Sobrang nice, sobrang smooth, and realistic. Pero ang tanong, how much is this tablet? Ito, 29,999. Pero tablet lang siya. Pero ito guys, kasama na lahat for the same price. Tapos, 8256 na, 29,999 pesos. May keyboard ka na, may M-Pencil ka ba? Meron tayong color violet at meron tayong color gray. Meron siyang black na keyboard, which is nice. At kung ma-afford si MatePad 11.5S, meron tayong Huawei MatePad SE 11 inches, 8128, 11,999 pesos. With M-Pen light na yan, Tapos meron Six One Two Eight version na eight thousand nine hundred ninety nine pesos. Na walang M Pen Light. And that is the Huawei MatePad 11.5S. Though this thing is an artist's dream. Writing on this is just feels like a dream. But not only for the artist, but also for the businessman, for the student, guys. talaga siya. It just feels so real. It feels so connected. This clearly has everything plus more compared to the iPad. The Apple Pero, what do you think? Are you gonna buy this thing? let me know guys in the comments below if you want to see more huawei devices or reviews on my channel subscribe to hit the bell icon so that you don't miss any of our great content events and you're watching unboxed theories